Good morning guys. So yun, kakagising ko lang. Dito tayo. Ito yung ating day 2. Dito sa Bicol. So yan. Lalakadan tayo dito banda. So tignan natin yung pag madaling araw. Yung bulkan. Mount Isarog. Cloudy, tatakpan yung niya eh. Tatakpan yung ayun siya. Yung pinakatuktok. So, yan. Si Ranmoto tulog pa. Okay, so mamaya tignan natin kung ano yung adventure na pwede natin gawin. Si Ranmoto kasama yung kanyang kumpare. Yan. Bababa muna tayo dito kasi dumudulas yung motor sa damo. So ito yung day 2 natin dito sa Bicol. Yeah. Madami pa tayong gagawin adventure. Abangan nyo lang. So ayan. Hindi kita dito yung Monte Sarug eh. So, ayan mga boss, maghahabol kami ng manok ngayon. Kakatayin namin. Ay, gawa ng saan mo siya? Pero naririnig ko sa mga boss. Dito na siya. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Uy, tumawid, aray ko. Ang bilis. Sawang yata yun mga boss. Ayan. Kasi mag-ano kami, sa loob ng mahabang panahon. Kakain kami ng native. Oh, bakit kumiyak? Sana. Ayan, sila. Ayun oh. Nagkakagulo po yung mga tao rito dahil sa native na yan. Puro batuhan. So mga boss, dito kami sa sapa. Hahanapin natin. Saan na? Eh si boss ayun, ayun, sumigaw. Ayun na, ayun na, ayun na. Sumisigaw siya. Ayun na, ayun na, ayun na. Hoy, tumahan ako. Pagod na. Sige. Huwag ko matoyin. Ito na. Ayun na. Naglaog. Ay, ito. Ayan mga boss. Wala na siyang matakbuhan. Abangan mo dyan. Pre. No! God, please, no! No! Ito. No! Nahuli ko siya mga bossing. Ako nakahuli sa kanya. Hihina pala nila eh. Paano masabi? Ha? Alright. Boss Quezon City. Shout out Lasit Pascual and may pare. Tama sa pinsan. Sila yung mga humabol. Alright. So pulutan na yan, pulutan. Ayun na siya. Ikaw na mag-video.
Meron dyan. So ayan mga boss, yung hinabol ko, ako nakahuli. Ayan na, tinatay na. Ako nakahuli. Ako lang. Ang moto lang malakas. You crazy, dog. Sakalam lang. Parang lasit, takbo, hindi mo mahuli. Ako lang. Siyempre, kailangan pagpagod na. So yun mga boss. Sabos. Tatanggalan na nila ng balahibo. Yung chicken native. Yung manok. Saan na? Putik. Ang dami pang balahibo. Kalahati wala. Yoy! Ako lang malakas. Ako iniwan. So, ako nagtapos lang ginagawa nila. Ako na nga humuli. Sila ay takbo lang. Hindi humuli. Madaya ka eh. Kaya ko makata! Guys, so andito tayo mismo sa pinakatuktok ng Mount Isarog. So yung nasa harapan ko ngayon, ito yung nasa likuran ko, ito yung Mount Isarog. So yung nasa harapan ko, ito yung view ng mismong Little Baguio, man. Miscos. Little Baguio. Yeah, Sabi mo Little Baguio. Little Baguio. Oh, Little Baguio daw dito sa Bicol. Oh, Sa Bicol. So, Little yeah. Baguio. Kasi malamig dito eh. Yo. Swimming pool dito sa baba, kaso mukhang walang tubig. So hindi kami makakaligo dyan. Meron sana doon, kaso tubig. Ang lamig dito, sobra! Little Baguio, may. So ayan yung view natin. Dito. Anong bundok ba yan? Bundok ng Iriga. Yan. Hindi siya bulkan ha. Iriga lang yan. Yung mount pa yun, andun yun, natakpan. Katabi. Yan. Natakpan yan. Ito. Yun nandito sa... Yan. Hingilig ako. Kalaw. So, yan. Kitang-kita yun. So, yan guys. Ito yung dito namin. So, nag-road trip kami dito. Hindi mo siya masyadong malayo. Dun galing kila Ranmoto. So, yan. Sulit. Sobrang ganda dito. So, ganda lang kung yung gamit namin. Papunta dito. Basta sobrang lamig. Nanginig talaga ako. So, yan kanina kasi umaambon ng bunig. Pero dito sa taas, malamig talaga. Sobra. Ay, yung pupo. Hoy! Ang ginagawa mo dyan? Trespassing ka ba dyan? Sorry guys, nanginginig ako kaya medyo malikot yung camera. Guys, palis na kami, nag-picture tsaka video lang kami dito. So, Samboy! yan, pinakita niyo yung view. Katawan! So, may punta daw kami sa usahan dito sa may bandang baba. Yung unang hinintuan namin kanina, hindi ko na nasama sa video. So, pupuntahan namin. So, yun guys. Let's go! Ayun ang mga pogi ako ang bibilis. Ganun sana. Sobrang ganda talaga. Promise guys, sobrang ganda ng view dito. Marami na ako narating na mga gandang view yan. Pero hindi pa ito. Sabaw? Kaso, lalakarin din natin. Lalakarin natin. Time check pala guys. Nasa 5:50 na pala tayo nung nag-start ako ng video na to. 5:50 tayo. So, yun lang para alam ninyo yung oras namin. So, medyo cloudy kasi dito tsaka sa ibang side, mafog na. Dahil sa sobrang lamig pa. Pero yung view dito, solid. Ito yung Mount Isarog, mismong dinadaanan namin. Itong nasa left side ko, yung pinakatuktok niya.
itong kalsada. So yan, daan na kasi madami talagang tao dito, pero kung tutusin, di ba, by sa mga nakakalam, dapat 100 kilometers or 10 kilometers ata dapat yung pagitan. Pero alam ko active tong bulkan na to. Pero maganda din siyang tourist spot. Try nyo pumunta sa mga ibang gustong may destination dito sa Bicol. Alam ko madami dito, pero try nyo dito sa sulit, guys. Hindi ko to sinasabi para lang sumikat ang lugar na to. Sinasabi ko to dahil isa to sa mga gandang tourist spot na pwedeng puntahan ninyo. So, hindi lang sana ako yung makaka-spot nitong lugar na to, sana kayo din. So, enjoy nyo lang guys kung sakali mapunta kayo dito, mapanood yung video to. So, ito pababa na kami. Ito yung daan, medyo kurbada halos yung daan dito. Kaliwat kanan ang likuan kasi gilid ng bundok, so medyo dahan-dahan kami. Pwede ka humataw na sa'yo, pero syempre yung safety at saka pag-iingat natin, saka always lagi tayo naka full gear. So yun, huwag nyo kami gayahin. Malapit lang kasi ito dong kilaran mo to, kaya hindi kami masyadong nag full gear. Pero ngayon kaya kami bumaba agad kasi umaambon. Medyo delicate pag pababa ka dito ng naulan. Bukod sa madulas, wala na kami makikita at mababasa kami. Hindi kami ready o prepare sa mag-video na umuulan. Hindi ko dala yung waterproof case ko para sa camera at saka din sa GoPro. So yun na. Dito sa kabilang tricycle, ay sa kabilang motor. So yun, dito kami. Ito yung bundok na kaninang binidyoan natin. Ito yung sa ibabaw yung Mount Sarog. Yan. Ayun guys, medyo ano na kami, nabutan na kami ng ulan. Nakaprostos na ako. Dala yung nasa likod, kinaran mo to. Yung pinsan niya, tsaka isang kumpare niya. Ang driver ko si Kuya, pangalan mo Kuya? Kuya Pascual. So yun, grabe ng lamig talaga. Tapos naulan. Grabe, basang-basa na kami. Guys, basang-basa na ako. So kailangan uminto muna kami. Panandalian kasi ay, matumba yung motor. Na ano ata sa lupa. Nabasa na ng ano, nagputik niya. So yun guys, kitang-kita nyo, basa na talaga kami. Doon yung nakita yung saklob ko. Doon yung nakita yung saklob ko. Doon lang yung saklob ko. Yung bonnet ko guys nawawala kanina nung paakyat kami dito kasi medyo umataw si Ranmoto. Kita-kita yung lapad ng loob. Basa-basa na din yung phone ko. Itong camera na gamit natin. So padilim na talaga. Medyo lumalakas na yung ulan. Kaya ba na lang anong mangyayari sa amin. Yun guys, dito kami ngayon sa may waiting shed. Inabutan na kami ng ulan. Hindi kami doon makauwi kila Ranmoto. Tapos birthday nung tiyahin niya. So dito kami sa yan, waiting shed. So yun, siguro pag tila mauwi na kami. Dapat may pupunta pa sana kami sa saan yun? Pare? Boulevard dito sa Bicol. Kala ko yung Boulevard din lang sa Manila eh. Yung Boulevard yung pala dito. So yun, pero cancel yung punta namin doon kasi naulan. Tapos mayroon pang birthday ang kami pupuntaan. So yun, baka hanggang dito lang muna yung dito natin. So abangan niyo kami by day 3. So see you soon. Bye bye. Salamat.